Welcome back mga ka-studio. Today, maaga akong nagising at naisipan kong magluto. So, nang nabuksan ko yung ref namin, mayroon pa pala kaming natirang Chicharon Bulaklak at saka pang Calamares. Kaya, yan yung imumukbang namin today. So, by the way, hindi namin kasama si Sax ngayon dahil sa past 3 videos namin mga ka-studio, may issue kami tungkol sa automatic turn off ng comments. Kaya, nag-try kami ngayon na kami dalawa muna ni Mrs. Pero syempre, tinirahan namin si Sax. Actually, tapos na siyang kumain eh. So, bago kami mag-start mga ka-studio, pray muna. Lord God, thank you so much for this day. Thank you for this food, sa good health, sa blessing, sa guidance, and protection. Amen. Amen. Yan. By the way, shout out pala sa idol namin si Pambansang Kolokoy. So yung last video niya about 10 YouTubers na taga dito sa Pinas na lagi niyang pinapanood. Nasama pala kami sa top 6. So hindi talaga kami makapaniwala doon na napasali pala kami. So idol, maraming salamat talaga. Start na tayo? Po. Sa hindi pa po kumakain dyan, sabayan nyo na po kami. Ayan. Yan po yung calamares. Nag-agahan na po tayo. Kain tayo. Try natin yung crispy nito. Oh. Meron kami ditong mayo at cheese whiz. Yan. Crispy mo, ang sarap. Yung kanin pala namin, bahaw pala to. Kagabi pa to. Yan yun. Ang sarap nito mga ka-studio, grabe. Ikaw, anong masasabi mo sa calamares? Masarap. Gusto ko dito sa Chicharon Bulaklak yung may suka ganyan, no? Madaming sili. Tapos mayroong sibuyas. Gusto ko yung suka na noo talaga sa loob ng Chicharon Bulaklak. Try natin to ha. Hindi rin pa try. Sarap. Crispy pa. The best to mga ulam natin ngayon. Yan. Masarap pala to. Kasi alam niyo po mga kasudyo, sa totoo lang, hindi po talaga ako masyadong kumakain ng chicharon bulaklak. Masarap siya kasi hindi siya oily. Hindi siya oily ngayon pagkaluto ni Papa. Ilagay, pagkatapos maluto, ilagay sa tissue para wala yung mantika ba. Hindi talaga siya oily.
Sa dalawang ulam na ito mga kastudyo, alin dito yung mas gusto mo, yung calamares o yung chicharon bulaklak? Comment nyo po dan below. Ang alin sa dalawa yung mas gusto nyo dito sa dalawang ulam na to. Para sa akin, mas gusto ko yung calamares talaga. Kasi hindi siya masyadong makolesterol eh. Masarap talaga siya. Sa akin din po ito talaga. Masarap. Yun, no? Tapos, isawsaw mo sa mayo at may cheese whiz. Sarap niya. Crispy pa, mang. Alam ko, malapit na maubos yung bahaw namin. Sarap ng sasawa, no? Oh. Sakto din yung kulay niya, golden brown. Pangit kasi pag nasusunog na yung breadcrumbs, nagiging matigas na siya. Ang tigas ng kanin, grabe. Bahaw kasi ito, kagabi pa to ba? Eh, ang tigas niya manok. Pa, greet pala natin si Ma'am Shi ng happy birthday, no? Oh, belated happy birthday pala kay Ma'am si Babes. Ayan po. Nagmumukbang din yan. At sa anak rin po niya na si Miss Angelic Ashley. Ashley, nagmumukbang din po. Hello po, belated happy birthday. Kain po tayo. Naubos na yung sauce mo, mga. Sarap ang sauce mo. Akin na to. Ayan po. Excuse me, naubos na po namin lahat ng pagkain namin. At yung mga shoutout po sa next video na lang po. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye!